So yun mga par, magandang gabi po. At yung gagawin nating vlog ngayon ay yung palaro dito sa amin. May mga sponsor na nagbigay ng mga taga rito. At magbablog lang tayo. Yun. Ang title ng dyan, ng palaro na yun ay Christmas Saya. Taon-taon din po yan ginagawa dito. Nauna na yung mga bata nung nakaraan. Ngayon naman mga matatanda, mag-aasawa. At may mga nakamaskara dyan na dapat hulaan mo kung sino yung nakamaskara na yun. Tawagin sa amin ay masquerade ball. Ang tradisyonal dito sa Bicol, masquerade ball. At may mga pumunta na kanina ng mga nakamaskara. Bala ko sana sumama, kaso ayaw ko payagan ng asawa ko. Huwag na raw sumama. May costume sana ako dyan kaso wag na raw. Yan, tingnan natin mga katuwaan, mga games at masquerade ball. Alright? Talaga mo! Bandara ko, amo talaga! Pinaon pa nito! Ay, amo ay! Wala ka naman hold up! Ayan na, lumabas na. Amoy! Amoy!
Nanay Aida Ramos. Ako talaga, Dalawa na yung nahulaan, babae yung isa. Amoy! Eric Magro. Ako!
Ano daw? Albert Mariano daw. Albert Mariano. Adelbert. Hilbert. Opo daw. Opo, tawag sa mga isa to. Tawag sa mga Andon Ramos, mana yang kanan? Mali. Ayaw na naman ulit. Imar. Victor. Imar. Laging inahulahan, naka-helmet. Laging mali. Si Allo. Nahulaan na. Helmet. Si Allo. Payo. Si Payo. Anas. Yung pinsan ni Kuya, yung anak ni ano? Anak ni Kuya Arnel. Anak ni Kuya Arnel. Pinsan ni Kuya Noli.
Unit sila. Aliyo, sa atin. Lalaki yan. Lalaki. Eh, di mo pati na. Di mo makikibigay. Puno. Lalaki ko, lalaki. Lalaki yan. Iya. Nakatulong mo sa tubig. Amoy! Amoy! Ano ba sa tayo? Ano ba sa tayo? Amoy! Kaya pala kaya ko lalagon ka ng tiba to. Sila yung mga sumali. Oh! Sa ano ba? binuksan na yung mga hindi nahulaan.
Iwas-iwas na. Iwas-iwas. Drop yourself. Kami na. Drop yourself into two. Two. Ano na? Sa partner. Ako pa. Ako pa eh. Ako pa. Ako tulong sa mga ako mo. Okay, ako sa mga utusan. Kung kailangan ka mo, masalita ka. Magsabi ka sa mga partner. Drop yourself into suway-suway mo naman yung siwas na ating magaling pag ginanapan. Drop yourself into three. Iwas-iwas. Dapat dadali na. Ayun na, light ball naman. Iwas-iwas mo lang. Iwas-iwas na kanina. Bukod sila mag-ganapan. Bakit mo kanina mo? Drop yourself into five. Oh, meron na mga kaiwa. Kumagda mo. Magkakasaksan. Kakasaksan. Otro. Otro kita. Kami ka benar ka, ano? Kagasan. Otro. Otro. Ali. Burong ka, burong. Okay na, burong ka. Kayo mo na, bro. Kayo tapos tulog sila. Ako na, kami na. Drop yourself into three. Drop yourself into three. Ito yung magandang laro.
Yan, magpalit lang muna ako ng battery. Magandang laro na yan eh. Yan yung hahanapin mo ng kagrupo mo. At yung mga, kumbaga yung boses ng mga hayop. Yun ba, magtatahol. Maganda yan. Yung sound ng mga hayop. Oh, okay, kompleto na sa Christmas. Simple sa naman natin ikot. Tapos lima, pigsuway-suway yung tala mo. Pigka, tinong nasa ka mo, apaw ninyo. Aw. Pag-aw, tinuro-puro na ka mo. Pero pigsuway-suway yung tala mo lima. Pag-angko na lang, kuha ninyo. Apas, aw. Pagkatitikod ka mo. Aw. Tapos, di na niya magpiliwan suway pa ninyo. Ang ganda ka natin ka mo lima. Ang mo man, miyaw-miyaw. Ay, di ba naman? Pag-usad. Suway-suway mo ka mo. Matitipan ka mo. At alas mo ninyo, miyaw-miyaw. Ang kaya mo magpapalimulan ng lima. Ang mo man, aw-aw, miyaw-miyaw. Tapos natin, bi. Dapat agad, bi. Para ka mo magkagawa. Kulang mo sa usad. Dali. Usad ka. Iba na, Mi! Sige na! Oh, sabon! Mahal pa ba? At kumayaw!